Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Nasa kote ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA nitong Martes, September 23, ang mga di-umano'y operator ng drug den sa Lubao, Pampanga. Pinangunahan ng PDEA Pampanga Provincial Office kasama ng Lubao Municipal Police Station ng bypass operation sa Barangay San Roque, Arbol pasado alas 5 ng hapon, kung saan nalansang ang nasabing pasilidad at nakumpiska ang hinihinalang shabu. Kinilala mga nadakip na drug den operator sa sina alias J, 31 taong gulang, at alias Andy, 32 taong gulang. Natsempuhan din ang isang alias Maki, 22 taong gulang na parokya rito. Nasa 13 gramo ng hinihinalang shabu ang nakumpiska sa mga salarin na nagkakahalaga ng 88,400 pesos. Kasama ang drug paraphernalia at marked money na ginamit sa operation. Ang nasamsam na illegal na droga ay ipapadala sa PDEA Region 3 Laboratory habang pansamantalang idedetine ang mga akusado sa jail facility ng ahensya sa syudad ng San Fernando. Naharap sa paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang tatlong salarin. Abangan ang iba pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.